Isang magandang umaga ulit sa inyo mga kasamsrak. Nandito naman tayo ngayon sa resort para ating tignan kung ano na yung natapos ng mga trabahador natin. Kasi sa ngayon ginagawa nga namin yung phase 2 nitong resort sa Samsrak. So tara, samahan niyo ako mga kasamsarak at tignan natin. Maglalakarin natin ito paakyat. So, kita, medyo nandito tayo sa akyatan ngayon. Ayan, so iikot ko lang po yung camera para makita nyo na nasa kalagitnaan tayo ng bundok na ito. Ayan po, galing po tayo doon sa pinakaibaba. Yun. Kagabi umulan dito. Pero anyway, wala namang problema kasi sementado naman na itong daan. At ito yung nasemento natin 3 years ago. So tara, puntahan natin yung nagbe-breaker doon at yung mga nagtutuping nating mga tao dyan. So, ayun po mga kasamsrak. Makikita nyo yung mga naggugwapuhan na mga nagtutuping dito sa resort natin. Ito po tinutuping namin para pagdating ng araw maging paradahan kasi medyo kulang tayo ng paradahan. So, magkakaroon tayo dito ng mga parking sa taas. So, kung makikita nyo medyo malayo pa yon, pero iaabot natin yung stone masonry or sa Ilocano tuping. Iaabot natin hanggang sa pinakadulo doon. So dati ito medyo matarik ito, pero kung nagkaroon na ng stone masonry at natambakan na rin, so parang gumaganda na siya tignan ngayon. So ayun po, mga hindi naka-uniforme, medyo tigasin din kasi ang mga ito, astig din kasi. Kahit sinasabihan na mag-uniforme, medyo ayaw yatang sumunod kasi nga mga astig nga. So tara, puntahan natin yung mga astig nating nagtutuping dyan. So ito yung pinaka-astig nating foreman dito. Makita nyo naman, malaki ang katawan. Tingin ka nga rito, foreman Shaner. Ayun, gwapo. Sa mga kadalagahan dyan, binata pa po ito, pero meron ng 3 anak. So makikita nyo naman, kung papasa sa inyo, hanapin nyo na lang sa Facebook. Shaner ang pangalan niya. So yan, yung mga naggugwapuhan natin na bumubuo nitong nitong ating resort. Sila yung magtutuping hanggang doon sa pinakataas doon. Kaya pagdating ng araw, makikita nyo. Pag nakita nyo pagdating ng araw at maganda na ito, iisipin nyo itong foreman na ito. Siya yung nagtutuping dyan. So ayun. So baka hindi magtagal to, mga 1 buwan or 2 buwan, makaabot na tayo sa pinakadulo doon, sa pinakadulo. Medyo talahiban pa yan. Iniingatan lang namin tong mga tanim namin na mga mangga because this was planted 3 years ago. Ito na medyo malalaki na, kaya nanghihinayang kaming tanggalin yung puno na yan, pero wala yatang magagawa talaga, kailangan i-sacrifice. So tara, tingnan natin yung maingay doon. Yun. Merong bakho tayo doon na nagbabakho, parang naninira ng bundok. Pero pagagandahin daw kasi yung bundok. So anyway, nakaplano naman lahat ng mga ginagawa namin dito para naman sa safety ng hotel natin sa ibaba. Gusto lang namin magkaroon ng mga kalsada hanggang pataas doon. So kung nakikita nyo sa ngayon, at pag natapos, doon nyo maikukumpara kung paanong nagawa ito. So nakalimutan ko kasing dinocument ito buhat nung inumpisan ko sana muna sa ibaba. Ngayon ko lang naisip noong nanonood ako sa mga vlog ng mga nagbablog dyan. Naisip ko na bakit ko hindi i-document na rin ito para naman makita yung before niya, before, during, and after. Ayun, nandito tayo sa kalagitnaan ng bundok.
Oh. Yun siya, yan. Kung nakikita nyo, napakatarik niyan. Pero pagdating ng araw, pag natapos natin itong construction, magkakaroon ng patag na maloob dyan. Tataniman natin ng mga punong kahoy para maging nature park siya. Tapos paikot-ikot dyan ang sasakyan. Sa mga nagbebisikleta dyan, pag natapos namin to, welcome kayong magbisikleta. Diyan makikita yung stamina niyo bilang siklista. Kasi iikot-ikot kayo doon hanggang sa makarating kayo doon sa pinakamataas na parte ng bundok. Oh, mula doon sa pinakaibaba. Ayan, paikot-ikot kayo hanggang sa mahilo kayo rito. Pagdating nyo dyan, pag kinaya nyo pa, may premyo kayo. So yun, natin. Oops. Matalsikan tayo, hindi pa tayo nakikita ng operator. Saglit lang, hindi pa tayo nakita ng operator. So, kailangan po namin biyakin itong mga malalaking bato. Kung nakikita nyo, malalaking bato ito. Pero talagang binibreaker namin siya, binibiyak namin siya para siya yung gawin din namin pag stone masonry. So, pagka yung mga bato kasing ganito na breaker, makapit ito. So, lagyan mo pa ng semento, parang steel na rin yan pagka kinamada mo yan. Makikita nyo naman, halos lahat dito puro mga bato. Yan. Wala kaming ginawang concrete dito, kundi puro kamada ng bato. Then pinaligiran na lang ng semento, pinalamanan ng mga semento. So nagkapit-kapit yung bato, mas matibay pa ngayon sa retaining wall. Doon sa itaas naman nagkaroon kami ng retaining wall, pero mataas man yon, magkakaroon ng support yon. So ayun siya. Ito naman yung gwapo nating operator. Say hi to the camera, Rene. Yan. Pag nakita niyo ito, ikaw ba may asawa na, Rene? Meron na. So hindi po to certified na binata. Huwag niyo na pong hanapin sa Facebook to at committed na pala. So yan po. Makikita nyo, ito talagang ginigiba namin para iayos itong bundok at magkakaroon ng kapatagan. Kasi makikita nyo naman, ayun po yung gagawin naming extension parking para nakatanaw doon sa pinaka kalsada natin doon. So darating ang araw na ma-appreciate nyo rin ito kasi magpa-park kayo na talagang nasa mataas na lugar kayo, natatanaw nyo. Sa mga driver, balang araw pag nagparking kayo rito, siguro sasabihin nyo, ang ganda namang parkingan nito. Hindi ako nagmamayabang pero mangyayari talaga yon. So yan po. So pansamantala, puputulin muna natin yung ating documentation dito, yung tinatawag nating pasimpleng vlog. Yan po. So